Aray kong sakit. Ay, nako. Sensya na kayo. May sugat yung... Pumutok na naman yung labi ko sa lamig. Okay. So, yun. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po ulit dito sa ating cooking channel. Yan, cooking channel. So, anyway. Nanonood po ba kayo ng mga video natin? Na-notice ko, may mga nanonood din. Yan. So, kukuha po tayo ng mga magtitip ba ako? Tip, okay. Kukuha po tayo ng mga questions sa mga hindi masyadong napapanood na video. Yan. Okay. And anyway, malapit-lapit na po pala ang ating draw ulit. Yan. Depende po sa inyo yan. At yung kwan po pala, malapit ko rin i-post. Okay. Yung sa mga invite, sa mga subscribers. Yan. Thank you po sa inyong lahat. At manood po kayo ng ating video. Yan. I-share nyo po para dumami po tayo at mapadali po ang ating pag-monetize. Yan. So, magluluto po tayo ngayon ng hito. Ay, hiwan na lang po pala yan. Hiwan, kasi isa na lang, hindi na po hito. Joke. Oh, come on, corny. Oh, tsaka yan po yung mga ricado nya. At syempre, lalagyan po natin yan ng paprika and ang ating paboritong chili flakes. Yeah. Ayan. Bagong chili flakes. Bumili po ako kanina kasi naubusan na tayo ng chili flakes. Yan. Okay. So, umpisan na po natin ang pagluluto. At mapdi po yung labi ko. Kailangan ko yata ng beer. Oh my goodness. Mapdi nga. Kailangan nyo akong itakbo sa pinakamalapit na inuman. Okay, so hugasan ko lang po yan ng ng suka at asin. Pantagal po ng lansa. And then hihiwain ko lang po itong mga spices niya. Okay po? Yan. Hulaan nyo po kung anong lulutuin natin. Panoorin nyo po hanggang sa dulo. Yan. Okay? Panoorin nyo po hanggang sa dulo ng ating video para po malaman ninyo kung ano pong ating gagawing luto sa hiwan. Hiwan lang po kasi nag-iisa, hindi hito. Okay? Kita-kits po ulit tayo. Okay. Welcome back. So, ayan po. Nahiwa-hiwa na po natin yung ating mga recados. Sibuyas, luya, bawang, kamatis, green chilies, red chilies, at syempre ang ating chili flakes. Ayan. Ayan naman po ang ating main dish. Main dish, Ang ating main, ang ating lulutuin ngayon. Iniwa-hiwa ko po siya ng yan sa taas, and then sa side, and then sa side din po. Yan. At ang gagawin po natin dyan is ipiprito po natin. Yan, pinainit ko na rin po yung mantika. Yes po, ipiprito po natin siya bago po natin siya lutuin. At lalagyan nga po pala natin siya ng gata. Ayan, hindi po siya ginataan, po? Mali po kayo nang iniisip. Kaya panoorin nyo po itong video natin para malaman nyo po kung anong luto ang gagawin ko. Yan, secret po yan. Secret. Kung hawakan ko kaya. Okay, so medyo mainit na yung ating mantika. Yan. So ang gagawin natin, po natin ay, oh my goodness, you're so big. Ayan po. Ayan. Iprito mo. Ayan po, iprito po muna natin siya. Bago natin siya lutuin talaga. Okay. Ayan. So, yan. Ito muna yan. Natin dyan. Lagay na natin ito dito. Para pumaurungan na. Yan. Para walang kalat. So, ayan po, Habang piniprito po natin yan, balikan po natin mamaya. Pag naprito na siya, at simulan na po natin ang ating pagluluto. First step pa lang po yan ng ating pagluluto.
Okay? Balik po tayo, mamaya. Yun. Welcome back po. Luto na po yung ating hito. Yan, nanguin na po natin siya. Ang ganda ng pagkakaluto dito ba? Oh my goodness. Kabilaan. Gagawin po natin is set aside po muna natin siya. Yan. Okay. Set aside po muna natin siya dyan. And then, ang gagawin po natin is magbabawas muna po tayo ng mantika. Yan. Magbabawas po muna tayo ng mantika. Sasalin ko lang po. Yan. Okay po. So, bawas na po yung mantika natin. Yan na po siya. Siyempre, magigisa na po tayo. Yan po, yung ating mga ricado. Yan, gagawin po natin gaya ng dati, di ba? Gagawin natin yun minsanan. Okay? So, wala po pala yung mahiwaga nating patuan saka yung natin, sandok. So, mix lang po natin siya. Yan po. Next lang. Okay. Ang bango, diba? Namoy niyo po ba? Alright. Sarapan, baby. Okay po. Isa-isa lang po natin yan. Yan. Diba? Ang ganda ng kulay, diba? Siyempre, pag nagisa na po yan, maglalagay na po tayo ng gata. Yan, gata. Diba? Tapos, lalagyan na po natin yan ng paprika. Yan po, lalagyan po natin ng paprika. Yan. O, diba? Kainam ng itsura. Kabango. Yan. Muurong ko yung lutuan natin, ha. Magaan. Okay, hintayin lang po natin na mag-isa ng konti. Tapos, syempre, yan. Lalagyan na natin yan ng gata. Lagay po natin to dito. Nasanan po ang pag-urong para hindi po magalit yung ano natin, taga-urong. Anyway, kanya-kanya pala kami ng trabaho dito. Tulong-tulong, ano po? Yan po talaga, sa isang pamilya, kailangan tulong-tulong. Para magaang ang buhay. Di po ba? Ang tulong. Gaya sa atin, sa community natin dito sa ano, YouTube channel, sa YouTube natin, no? Di ba? Tulong-tulong tayo. Kayong bahala sa mga subscriber at panonood. Akong bahala sa mga pa-premium nyo pag nag-monetize tayo, di ba? Ganun yun. Dahil naman, lahat naman ng kikitain natin dito ipupunta sa inyo. Promise po yan. Okay? Okay po. So ngayon po, lalagyan na po natin yan ng gata. Lagyan na po natin yan ng gata. Okay. Yan po ang kanyang gata. Ang bango, grabe. Ay! Nakakagutom. Siyempre, halo-haluin po natin. Kaya nga po sabi ko sa inyo, gata. And then, siyempre, lalagyan po natin yan ng paborito ng mga bata. Ayan. Gawin nyo po ito sa ano nyo. Hito. Ayan. Lalagyan po natin ng, hindi po natin nakita. Ayan. Curry. Curry powder po ilalagay natin dyan. Ayan. Curry powder. Ayan. Tapos
Mekos-mekos lang po natin yan. Tapos pakukulanan po natin. Yan. Ano po yung itsura na ngayon. Kalinamnam ng gata. Okay? And then, syempre, lagyan na po natin yan ng konting asin. Yan. Timplahan na po natin yan ng konting asin. Tapos po, syempre, sprinkle po natin yan ng konting magic. Magic. Yan. Lagyan po natin ng konting magic yan. Yan. Okay. So, hayaan lang po natin siya ng kumulo. Ayan yan, kumukulo na siya. Yan, saglit na lang po yan. Ayan. Nambango. Yan po, kumukulo na. Siyempre, ilalagay na po natin yung ating isda. Ayan. Yan po. So, lulutuin na lang po natin siya dyan. Yan, ganyan. Ano po ba? Okay. Diba? Sarap. Oh yeah, baby. Tapos baliktarin na lang po natin ulit mamaya. Yan. So, kita-kits po tayo sa tikiman. Okay po ba? So, ayan. Alright. Luto na po siya. Yan na po pong inaantay natin. Siyempre, tikman na natin yan. Yan. Ayan na po natin yan. Diba? Oh my goodness. Woohoo! Yan. Diba? Sinasabi ko naman sa inyo eh. Oh. Ha? Okay, nakakita ng kuwan. Hitong ganyan. Patayin lang po natin tong exhaust fan. And then, turn off the lights. Yan. Okay. So, heto na po yung hito natin. Ibang-iba na po yung itsura. Siyempre, tikiman na. Tikman po natin kung anong lasa. No? Kung panalo ba. Request ng mga bata to. Anything na may curry, gustong-gusto ng mga bata. So, gawin nyo to sa mga ano. Kaya lang ito manghang, siyempre. May anghang na ano. Hindi naman siya ano, edible naman. Nakakain naman. Woo! Lagyan po natin ng sauce niya. Sarap. Grabe. Ang linamnam ng gata. Tapos sakto lang din yung anghang niya. Wow! Mauubos ko to. Kaya-kaya kong ubusin tong buong luto na to. Okay. Sarap po. Grabe. Ang linamnam. Panalo po siya. Ako na po nagsasabi. Gawin niyo po yan sa hito. Siyak po. Taob. Taob ang kardero. Okay, so yun po ang video natin ngayon. Manood po kayo lagi ng mga video natin. And then share nyo. Yan, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Subscribe na po kayo. Yan. Dahil po in the end of the day, kayo rin po makikinabang. Dahil po lahat ng kikitain ng video na to, siyempre, papamigay din natin. Paparaffle natin. Di po ba?
Kaya, yun nga po pala. Update po sa ating mga video, no? Meron na po tayong 8 video na nagmamonetize. So, nagge-generate na po siya ng income. So, patuloy nyo lang po na panoorin lahat ng video natin. And at the same time, meron pa po ang chance na manalo habang nanonood. Di po ba? Okay po. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Oh yeah, baby.